Na-experience mo na ba na mawalan ng trabaho at ng kita, di ba? Nakaka-stress. Lalo na pag isa lang ang pinagkakakitaan mo. That's the reason why sa video na ito, alamin natin ang tamang diskarte para tayo magkaroon ng additional income aside from your J-O-B. If you're interested, tune in. Don't tune out. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Chinky Tan, ang iyong pambansang world coach. Maraming salamat sa pag-tune in sa wonderful episode na ito. Nako, mga friendship, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na ito, alam na this. Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon ay pwede ba na talagang mangyari kapag isa lang income mo, giginhawa ang buhay mo? Number 2, pag-usapan natin benefits ng multiple sources of income. Number 3, anong magandang ika nga pasukan na additional income? At pang-apat, paano mag-uumpisa? Kaya mga friendship, kuha kayong papel at ng ball pen to take down notes para sa mga taong interesado. Okay, mga friendship, ito lang. Let's start with the reality na hindi pa tapos ang pandemic. And one thing that this pandemic really taught us is this. You and I cannot afford to have only one source of income. Do you agree? Pag kayo ay nag-agree, type agree in the comment section. Alam mo, marami kasing problema na idudulot pag iisa lang ang ating pinagkakitaan. Number one, una, kakapusin ka. Number two, paano na kung mawalan ka ng work? And which nangyari naman po, mga iba, talagang tumigil ang operation, mga iba na cut down yung araw ng operation. So, in the process, walang pumapasok na pera, meron tayong babayaran. Ano po next na mangyari? Magkakaroon tayo ng utang. Lalo na sa mga taong walang ipon or what we call as emergency fund. And not only that, pag isa lang pinagkakitaan natin, masyado tayong depende sa ating boss. Diba? Minsan, kahit hindi natin ika nga eh, feel ang ating boss, wala tayong choice. At pag pinapapasok ka pa ng overtime or minsan hanggang Linggo, eh pinagtatrabaho ka pa. To the process na wala ka ng personal life, kaya hanggang ngayon, wala ka pa rin jowa. Jowa. Wala ka pa rin jowa. At mga ibang tao talaga, eh wala na talagang time para sa family. At ito ang ending. Pag iisa lang ang income, talaga mahirap, talaga baka mabuhay ka lang, tinatawag ng financial stress. So right now, let's go on the opposite side na bakit na natin kailangan magkaroon ng multiple income or multiple sources of income. Ang daming benepisyo. Number one, magkakaroon ka ng extra income. Number two, magkakaroon ka ng plan B just in case. Huwag naman po sana humina ang iyong trabaho, di ba? O let's say nawala ang iyong trabaho, o let's say humina ang iyong isang pinagkakitaan mo, meron ka ng sasandalan. Number three, pag may additional income ka, mas mabilis ka makalaya sa utang. And then pang-apat, makakaipong ka pa. At magkakaroon ka ng tinatawag na emergency fund. And ang ending niyan, pag may additional income, alam mo, mas luluwag eh. Makaka-LL ka. O makakaluwag-luwag ka. Mas mababawasan ang financial stress mo, pag-aalala mo, at ang pinakamaganda, eh, I don't know if you will agree, makakatulong ka sa kapwa. So, kung kayo ay nag-agree sa sinasabi ko, please continue to watch this video. Ang next question na sasagutin ko kasi, ano naman ang isang pinakamagandang pagkakakitaan na madalas na tinatanong sa akin, may 5,000 ako, may 10,000 ako, may 20,000 ako, ano yung magandang umpisa na negosyo? Para sa kasagutan na ito, ito na. Ano mo, pinakamagandang business ngayon sa totoo lang is online business o negosyo. Eh, bakit mo naman ng online business o kailangan ang tignan natin? Because of the pandemic, na-push po talaga tayong lahat to really transact online. Do you agree? Lahat, bumibili ka ng online, umu-order ka ng online. Kahit ikaw, nagnenegosyo, nagbebenta ka na rin ng online. Bakit online? Kasi convenient. At the same time, right now, it's a way of life. Di ba mas madalas tayo umu-order sa tinatawag nating shopping app? Pero kailangan natin maunawaan, there are two ways po. Number one, pwede tayo maging buyer, okay? Or number two, alam nyo ba na pwede rin tayo maging seller? Ha? Yes, pwede kayong magbenta online also. Ang tanong ko nga, gusto mo bang maging boss ng sarili mong matagumpay na negosyo? If your answer is yes, nako, yes na yes kayo. Gusto kayo mag-online negosyo, type yes in the comment section. Ngayon, ang pag-uusapan natin, ano magandang mga pwede mong ibenta na online? Number one, ito yung tip ko po sa inyo. Technology or what we call as gadget. Alam mo, anything that makes people life easier, go for it. Number two, home improvement. Magbenta ka ng mga items sa pambahay. Nako, mabenta yan, lalo na sa kitchen, lalo na yung mga titos at titas, plantitas. Yes, yun din. And then aside from that, health and wellness po, isa pang magandang negosyong pasukan right now. Because of the pandemic, magbenta ka ng vitamin supplements to boost your immune system. Isa pang magandang ibenta online, beauty and wellness. Anything that relates with pampaganda, pampapayat, pampaputi.
At ang next question, ano magandang platform na gamitin mo eh para ikaw ay kumita? Alam nyo ba, ito mga friendship, ako ay nag-investigate at marami na pong kumikita sa pamamagitan ng Lazada. Yes, kung gusto nyo malaman kung paano nagbago ang buhay ng isang online seller, let us watch this. Lumaki po ako sa isang family na hindi kayang i-provide bilang isang anak yung kailangan mo. Ngayon, magbabayad lang kami sa loan. And then, meron ka pa pong sapat na capital ngayon na ipapaikot mo ng gusto at nakakapag-save ka pa. Yung achievement talaga na yan, ngayon lang namin naranasan nung kami po ay mag-engage sa Lazada. Ako si Benedict Rivera, may-ari ng Bilex General Merchandise. Lumaki po ako sa province ng Bicol. Kami po ay 10 magkakapatid. Ang amin pong bahay, simple lang. Walang kuryente, walang tubig. Ang aking papa po, ang trabaho niya ay mag-aani ng palay. And ang aking mama po ay sa bahay lang. Hindi pa ako nakatapos ng pag-aaral sapagkat kulang po yung financial namin. Ang akin pong unang trabaho sa Manila ay sales representative sa mga malls. Naging janitor din po kasi madalas po ma-end ang contract dito sa Manila. After 6 months, palit ng trabaho. Ang akin pong asawa ay nasa bahay nagbabantay ng bata and then ako po yung nagtrabaho. Doon namin naisipan, paano kaya kung mag-online tayo? Doon na po ako nag-post ng isang produkto lang na worth 100 pesos sa Lazada. Nung may bumili pong isa, doon po kami na-encourage magtuloy-tuloy. Pumasok po yung mga iba-ibang items, pinost po namin. Ito po yung kagandahan kasi kahit sabihin natin na nagpapahinga ka, bumibenta ka, may mga tao pong lumibili ng product namin. Within 6 months na kami po ay nagsisell, napakalaki na po ng improvement. Makakabili ka ng gusto mong bilhin para sa anak mo. Meron ka pa pong sapat na capital ngayon na ipapaikot mo ng gusto. Laking tulong po talaga yung Lazada. Doon po kami na more na-encourage kahit maraming pagsumok. Sige-sige lang po para hindi sila mag-stay sa kanilang estado sa buhay. Yun po yung goal namin. Maging inspiration po kami sa ibang mga tao na tulad ko nagmula sa walang idea sa business. Sa Lazada, meron pa rin silang pag-asa na makabangon. So ikaw nakikinig ngayon, kahit na ikaw kakababayan kong OFW, no, gusto mo ba kumita ng libo-libo kada buwan sa Lazada? Kung ang sagot ko po ay yes, ano pa ang hinihintay nyo mga friendship? Maging isang Lazada online business owner ka na. Paano ba mag-umpisa niyan? Alam mo, napakasimple lang. All you need to do is just click on the link na ito na papakita po namin. Or if not, scan nyo tong QR code na nakikita nyo sa screen para kayo po ay mag-sign up ng libre. So mga friendship, maaari ito ng kasagutan ng iyong pinapangarap na online business. Maraming salamat sa pag-tune in po. I hope that you like this. And if you like this content, all you need to do, my friendship, is share this video with your friends. And don't forget to like and subscribe. Tatandaan po, ang pagyaman po ay napag-aaralan. This Chinkitan saying, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always think positive. Thank you for watching. If you want to suggest a topic or review that you would like me to discuss on the next video, please do comment below para mabasa po namin. Thank you very much and I'll see you on our next video.